Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito? Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, good morning. Malapod sa yan oras yung kadalas 9 ng kabusan, programan PEM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Ayan muna bago sarili. Yan aspeto technical, engineer Nexon Dakal. Siyempre, Kolop Cantabayo, Saraya kapaborito yo, amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Kana saya partner ko sa Oscar Head na bali na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Ang kaperon si Leon Elorde Castro Jr. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. So, sana'y dumulunod ta sa estasyon ay programa tan PM o Binmalay. Masantos ang maabig ya kabasanas ka namin, partner RJ. Yes, sa agaw natin na Miyerkules, sa Gisla, partner. Pero talaga nagmat manunda. So saray dang kurang ya gagaw mamat bilang Oscar, tanan Mayor Pet, bilang Mayor, itanan na Binmalay, partner. Na partner, di siyempre pala siya gawin tayo sa saray kanupugan. Lalo natin na kagapon na raya eskwela, katunan ng Miramong, sa saray kanupugan.
yan dapat gawin na sa gobyerno ng munisipyo tayo at sa pakatulong tanan tura may aron ng project yan dapat gawin at gagawin na ng Mayor Pet Merera partner RJ. Yes, siyempre ang tamot sa may ibabagatan na nailanti, bayan muna bago sarili at nalilik namot na saray kabaluyan ditan da balay na binmalay susaratan iran na serbisyo partner. On partner RJ, andam kasi kanang po labat ay sugawon tayo na po da ating mandasyon na gobyerno at sa Mayor tayo, tanan ng tunay na so may pakatulong sa aray kalungaran tayo, ang tura may kailangan, yan ay tulong at ang tutunda so Mayor tayo ng tramin, yan karuman, yung tulid na so panagkal na sa aray so espen tayo, na sa aray sakturan tayo, manalagar mo na so DPWS. Kaya na ipas na narate usaran na mekanismo ya Bekandan ilog, kano nga po sila dalalat sa aray, wala naka-istaktura ya wata na tis aray kailugan tayo partner. Ayaya ibabagang partner, may pangukal na iray fish pen sa kailugan at siyempre may salita tamot ya, wala man so tulong. Ay man lapumot ko mo na sa Coast Guard pero may antitawag mo sa man may usa rin da ya panukal medyo balag nga pilabutan tumanaya paunla dita na saray kailugan tayo da binmalay partner kanyan sa ginawa ng mayor ngaliwla na kawayan takir ng gaway lamo partner sariling bulsaman anto piano na papulos. Oo, so panukal. Hindi, karuman at amis kaya ako kimulang at nampal na naman sakay. Kaya at natutuli natin so pangkal na saktura tayo sa may kailugan. Ang tampan na hindi, nabay ko labat na ipaliwawa at kanay sinutan na mayor si pangkamungan na umbanay. Tanong agawatan pa na RJ, amay so positive pagsumpalan to RJ. For example, nga tagay so income na binmali, talapong bayan lara, na maintain so may kalani sa ilog sa kini na monitor tayo so saray mampasan na regulate tayo so saray ay aray pisra kami na ilirek bali-bali katon arami basher to popular to kanta to yan sampon na nangdaman so pangkamungan na singagong tulak to may kanan nagingan sa i-regulate labat na kapigiran to usatan niya ng nangantayo at nundya mo tanabong nang mo alisiwak man iran struktura bitanod kailungan tayo. Ang damon ibabalik sa lagingan may panrehabilitate tayo labat nasa kailungan tayo at kamungan na yung tiro ng balitan mo tanto so pangkamungan ng balay kumadwa na-regulate labat sukaratan so peace on at so peace pin honor may tayo dyan sa araman so aramay small place naman tibid mali dan niliray balibali so saratan so peace trap yan mabayan lang ng munisipyo income lamang ng munisipyo lututan mo sa saraya so kamungan na pagsumpalan to yan pangkamungan na ulapan yan ba nabing ang pangkamungan na pigpigara mayayaman na tuturupan na RJ. Yes, actually marakutan dahil ang iniisip yung kapakanan ng ating mga kababayan dyan sa Binmalay, sikaray priority manaya partner Leon, makala nasarat ay regulated fish pen to may ay turudan inaryapasan, walay kanya-kanyang sukat, iyapag dasara may dati no mangkukumpuni kalabat na aramay fish pen nasara may kapitalistan walay kwartada natan walalay pangkanaunawa pagkakataon mo yasi ka mismo. So man manage na sa may pispen irayay kumpunidor, di ba partner? Naman partner sa malabat so ang tabi behind the scene kasi pang dalala tutuway maka-apekto sa karang di balat napiktuan sa pigaran tutuo balat na papuran so may tutuo pangkamungan na ubalis so mayo kasi namilos mo na tuya siya class 1, class 2, class 3 lang mo i-regulate so ilog tayo apibiran so ilog tayo at so rin pa sa palatuya siyempre may lutay ay tayo na natin nagdadala nagkalala na isang nagdala po skara kumadwa nilirang bali-bali so saraya so pisra at harami marginal fisherman so may nagre siya saya skara mo susublaya magmano sa ratan tayo regulate na tan kumadwa
narigilit mo, nata pambayang lang ng munisipyo. So may mga income ng munisipyo. So pinatulungan to. Aray kung bali, alokit piyaran ko, yung mambubumbul na hindi naman babayar. At ay ilog para aning natutuot para binmalay. Aray, hindi na binmalay. Kapag isipon na si Mayor Sinutun to may pangkalaran, bayan muna bago sarili. Yan mas angap ni Masahol. Dalawa sa aming bigbigaga, tumamamay sa aray, so pagmamaliwi basher. Kasi labay na si Karen Mandominic. Yung matayari. Basta wala rin. Mula kipisir Mateo. Dahil rin siya sa mutkumol. Mara yung tulog na kumon. Dito rin siya sa. Yara rin kisir Mateo. Kaya naklip subileda. Ano sa amin dakil ni Basir. Dakil ni Papa. Ang tamo ni Mayor. Si Kwanto. Hanggang nagdagibuto ng pangkamungan na balay. Baiter ko sa pangkamungan na balay. At kunutan na sa trabaho niya. Mansirmi para ba na binmalay. Panaranje. Ngunta, siyempre, amin niya gawin mo, walan-walay kontra si ka. Ang una panisyan amin. Lalo no sakikan na opisyal na balay, sakikan na mansisirbe, politiko, politika, agmutan na partner. Pero naninong kumot may determinasyon tan focus ng mayor. Agturaya imanoon partner. Basta dugay gagawin ko kwanto. O nagtang partner, samantalang totoo na wala suling limnasa, yung maong yung parang administrative, dapat samantalang aliwan sa amin kinalin. So dapat na ginawan marakot. Ate, ano manunod na makapoy ay katawan. Nunod mo, nagagawalan mundo. Kaya may nagagawalan mundo. Nutan na nabibilay tinit na identity siya sa Diyos, yung mambabawitan, gana kong tinit pangkamungan na sa ito, tuwala sa may maagong, makasarili, utol na sarili na, basta mga lira, ang nga natutuwa kasasya nila, ang nga napuntan pa na gandam, sa isa-isa sa bisit ko man, ang nga itong nagagawutan, masalaki sakit ko, makapahito ng labad na servisyo, sa ito to, ang nga problema na nita, ang nga po yung andam ng kalabi, wala binanday mo sa kaya, player na basketball na sarili sa kaya, basketball court, bugas sa mga mga tuya. Si Kwanto, lima laban yung manggalaw, logingin, ibabag sa ramay. Data na nangangagawan mundo, Kwanto, kailangan lang, mababawi tila. Doon ka lang tila, di pangkaabay, ugali tayo maagog, at ugali tayo makasarili. Doon tayo pangkamunga na pangkalatan. Pero sa kriso ni Nijuya, magdasal, tanumpangin tayo, tantuntunan tayo, sugang ka na Diyos na angapin makasalbag sa tayo na sa kaya relihiyon ng ingan si sarili tayo yung relasyon sa Diyos si luar laban yung kumanbesto love God kantutan arumi Diyos at arum so ka para matuo siya panangari Diyos at sika medyo makapabugan sa kalabyan na medyo daw ni may player at yung nagtagod sa banda ko di YouTube magkatuloy 20 ko lang ng panaligatos ko araray ako muna dapat wala rin kung natutuya. Hello. So, gabay mo na ibaga partner, attach ka sa may mensahe, anto ya talagang tagos sa puso't isipan yung mga mensahe na yan, di ba? Yung hindi makasarili, yung pagmamahal sa kapwa, at yung paniniwala sa taas, para sa ganun, yung paninilbihan, talagang may anong tawag mo dito? Yung galing sa yung puso, yun talagang sincero ka, may kabuluhan, di ba partner? Oo, tsaka kung ang ginagawa mo sa gandahan at alam ng Diyos na hindi ka pakanan ng mamamayan, hindi ka pabayaan, partner RJ. Yan ang dapat isipin ng tao yung hindi yung makasarili, inisip yung sarili nila, paninira pa ng kapwa-tao, ay nako, yan ang pinakamahirap na ugali. Alam mo, ang ating pasaporte sa taas, hindi po yung ating mga pera, ang ating kayaman, kundi ang pasaporte ko, anong ginawa mo sa buhay mo na binigay ng Diyos sa iyo, partner RJ. Kaya siguro ito'y warning na rin sa mga makasarili. Alam mo na kahit sinong masagasaan, ang importante, sila ngayon ang may maraming salapin at tulad ng sinasabi mo nga hindi mo naman madadala yan partner. Oo, partner RJ, saka yan isa pang negative para sa yan. Alam mo, mas magandang marinig mo sa mga tao na kawawa naman namatay, mabait na tao kaysa sabi nila
kung wala tumot, kung latat, na masidlot, parang masakit pakinggan ng inyong pamilya. Mas maganda pa pakinggan nila kahit ganong kaliit, ganong ang tingin sa'yo maliit. Maganda naman yung feedback nung bago ka umalis sa mundo ito. Mas maganda na yung partner hindi kaysa kakasuklaman ka at sasabihin pa lang masaya sila kung nawala ka sa mundo partner. So, yan, yung mga dapat na gawin siguro ng ating mga public officials. By the way, partner, nabanggit mo kanina, so ready na rin yung DPWH sa kanilang gagawin na dredging dyan. Dahil yung pag-dredge pala ng ilog, yun yung parte ng offline na kontrabaha ng DPWH na yan naman ay kino-coordinate sa mga local officials at mapalad ngang Binmalay dahil yan ay natutukan at tinutukan mismo ni Mayor Pet Merera dahil nga dito sa paghanda sa tag-ulan at ayaw niya na mabaha uli yung mga low-lying areas dyan, partner. O kasi alam mo, partner Angie, kawawang Barangay Bunlag, Barangay Lino, Barangay Kanawalan, ay lang, partner Angie, kahit umaaraw, nakubahan ka nilang daan. At optimization natin, itong pagtitreaching naman, hindi magagawa-gawa kung hindi maalis siya mga saklo kasi pag nilagay yung dredging niya, simple masisira. Pag maagupit niya yung mga nandiyan sakto na mga kawayan, mga net, siyempre masisira din yung ating mga makina ng ating mga dredger, partner Ajay. At maganda palang plano dyan ni Mayor Pitt. Siguro dyan saray araw nung nanggaldala may babagato. Ya nayarin na bagmalimot ya tourist attraction ta maawawang manayaratan durukit tay ilog yun Binmalay. Ay agkalonlad Palawan, nagkalonlad darum ya lugar di tanla may wala may ken floating restaurant na partner nayarin jad arum kugip labatan pero walay realidad tuya partner naneneng ko no talagang na porsigido tan na talagang na untulong batire balay at panmantina na kalinisan na ilog yun tan na partner yon. All partner nandiyan siya tan mawang ilog Manat, ilog Calao-Canson, ilog Dupo. Pagluwag yung mga ilog, itong maraming ilog. Kung gagawin natin yung mga kaganapan plaplanuin natin, magagawa yan. Alam mo naman si Mayor, mahaba yung bisyo niya, mahaba yung isip niya, para sa mamayan ng bayan ng Binmalay, Partner Ali. Ayaw nang maiwanan ng Binmalay. Gusto niya ang Binmalay isa sa mga tinaguriang itong tourism spot at tinaguriang isa sa mga asensong bayan sa buong Pangasinan, Partner Ali. Yes, at yan, nararamdaman na raw, partner, dahil nga sa paglaki ng earnings at income ng Binmalay na halos, siyempre, akin Binmalay, lapod sa matek na duga ay serbisyo, partner. Partner kasi ay nagagawa natin ni Binmalay ay nalalang mo may progreso, asenso na balay. Matagilin kamto, nasumpalay, Jollibee. Ang parang walang pasa na walang bagdo. Walang may pasa na rin bangko. Diyan talagang lang dalamay na center sa Binmalay. Siyempre, inipit na Kapitulyo, Tanare Cities, for example, Calasiao, San Carlos, Lagupan, talingin, pero nang namumat. Yan ganong sa income na Binmalay from 53 million, kung nabok kay 300 million, aling nang mo, gamit utang natin. So, gobyerno tayo, Binmalay. Mambabayar niya mo, mambabayar niya, partner. 6 million. Mambalat dapat ni project, partner, and daman ng so, good management. Kaya talaga nananang mumay pangkamungan na bahay na Binmalay, partner, Ajay. Mambabayar niya to So, Binmalay na sara may previous year-end loan, di ba? Lumaminsan, partner, Ajay, ay babagami na babagatay, maminsan wala rin budget kaya. Siyempre, kay Bating Mayor, siyempre, bata ni Mayor, pero ang totoo yan, mayroon tayong ebidensya. Tayong pinagsasabi, hindi po natin yan tulad. Sa ibang mayor kasi may mga ginawa rin sila. Lahat ng naging mayor, hindi natin maaalis yan. Dapat we have to accept na lahat ng naging mayor, may ginawa sila sa bayan. Ngunit, iba ito si Mayor Bill sa kanila. Parang hindi natin ito kundi iba yung ginawa niya sa bayan ng Binmalay. Hindi dapat masisi ng ibang dati administrasyon. Alam mo naman, mayroon natin kasama natin, pero sinasabi ko lang sila, may ginawa
meron silang sinasabing monumento sa bawat bayan. Kaya lang, iba itong klaseng monumento ang ginagawa ni Mayor Pete. Hindi mahilig sa media, hindi mahilig kundi mahilig mapagbigay, kung alangan ng pera, sariling bulsa, umiikot, iba't iba yung style. Nakikita mo, yan ang mayor na palaging nasa opisina, umaalis yan, pinakamababa, alas 8 ng gabi, Partner Ajay. Oo, kasi yung sabi nga, may naririnig ako dyan, lalo na sa pag pinag-usapan yung political will ni Mayor. Saya kwanto may sakay man istoryan di tadliksab na munisipyo, agmatla siguro makapidwan no aliway gagawin to kwanda, partner. Oo, partner, kasi nanantanda may gagawin to, may talagang tugay gagawin to. Katandaan gano'n si kwanto, kasi kung aray empleyado, ay pag baga to, bibili lang to ng natin, subo nga. Struktura na sa munisipyo natin, ayusin to. Si struktura aray empleyado. Doon na nga to, aga na sayang, sukwarte gobyerno. Yawan tayo na dapat un trabaho ra. Dapat ibalis na ng tinano kasi papala nila, so ano mga empleyado na diyo kan doon talapod. May sulabay rin yung trabaho, ang ginananala. Sigara nanala na katong dapat. Ipanang nang dapat may serbisyo yung mga gabi pamil na sana. Totoo, dati susunod doon na malalapot tax. Dati totoo pa na rin, Sabi naman nito, hindi daw kinagat. Ni sekanto dyan, agda kinagat may balitad politika, mga idol, kwanto, mabayag ni. Anto, dilantado ramot, iratan, agdala tulong ay Mayor Pete, kwanto. Kaya may kin siguro, may imbalita na about politics. Yes, nagkalaman dito po, Partner RJ. Ang paano panahon mo lang labo. Hindi ko ang kumantrabaho tini. Natigago naman sa mabayag ni te politika. Wala ni oras na panahon niya makatulong dito. Ang tinutun te pansarili tayo. Nanitong talagang ay nilabay na Diyos sa talagang upasok kartan siguro. Mayari bang balat natin ni ang miniisip mo te politika sa isipon ni si panserbisyo. Nagsari totoo, Partner Anita. Si kami, wala nang iti na tutuon. Siya, salary mo, honorary mo, dapat gampanan mo yan, kwarta daya, taksa tutuya, Partner Anjay. Pero tuwatay ibabagam, yaman trabaho ni. Pero sa kayak ba't sara may akangel da sa ate ibabagam, partner? Ilorde, kwanda, panaon tulak, kwanda. Nangil kumatlatan, partner ha, pero ibabagam balat, trabaho ni. Oo, Partner Anjay, mabayag ni tayo politika, nadaral ni, so plano, mga pamparakip o pampakatulong at saray senior citizen, taman datod sika. Sinunod mo diman ang may internal trust and confidence in mayor. At saray waray intirod o sana pangasya, kaya dapat gampanan mo yung trabaho mo, dapat ulit tilak mo yung monumentum, yung wala gawan mo o lagya impana administrasyon mo, ako ibabagay panuli ko, kasi siyempre, public servant tayo. Sa public servant, alon manulay. Sa katulabat sumanengneng, noon tuloy pang kaukulan na saray senior. Ang nangyari sila, yung ibabag saray, bas kaya, at po si senior, aliwatan niya, makauli kayo, ang kay manulay, at ingin manserbi kayo. Yung wali katakip, itong sakripisyo. Ang saray empleyado, noon empleyado ka, wali katakip itong sakripisyo, nga mo, wala ka ng opisina, nung kailangan ka, tawagin na ka. At ang araya dapat nung nangyari public servant. Wang sakripisyo bilay mo, tinawat mo raratan niya, duty, obligasyon mo talapod, wala obligasyon mo, yan dapat gampanan mo, at sari totoo. Alam wala ba dyan ka, empleyado, ika-Kristiyano, wala mo talaga, may pitutulong tan, makatulong ka para mato, Partner RJ. Hindi no, talagang na wala da pusot isipan niyang partner, talagang da muna pukpukan kwanda, no, wala dalam sumanserbi kwanda, partner. Wala na may plastic, na amin matawa. Ipanangninda, no, dakla makakanin nga to. Pero nanagun yung balat, mamasalita nila na alikniwan, pakatulong dandi, nutimulong ka. Siyong tamang partner, nutimulong ka, akatulong ka, kinirwanda ka, amulan lutan sa balas. Amulan ka, atanurok mo, akatulong ka la. Yes. Ama kasi, amulan tanawik, binis mo, partner. Pero saka Pag-inawit mo tayo, siya balakan niyang swabong mo, ay problema nitan. Ang bulat mo na awit ng tawon, nga pipailungan mo. Diba? Sabi nga nila, partner. Pasaporte, ganito may ginawang interdan bilay mo. Sa talabat sa pasaporte.
Ludo ka kasi nalamang kay ka para mato. Da wala may kwandalante, panaraya manggawa kay kamuungan, agmula alagaran niya, tanat dayo ka nakaparam niya tuo, tawalay mambabantayad si ka. Aya may termet na saya maong niya blessing at si ka, numaong so gagawin mo, di ba partner? O siya sa agawa kay ng Kristo, inanaro ti totoo, ang di ginagawa totoo, ang gano ang dinaro Kristo, impapasan na ko, sinalbat. Hello. Magano partner, akinay, man na pultot sulinyam, singa traveling ka mo sige, ituloy mo partner. Medyo apultot. Partner. Kinay, tagadong partner to. Okay. Ta-travel ka mo partner singa apultot, singa... Ang pa na medyo marami ng pantitis, pero inarap ko alam programa na parang ang tamla pa na siya pagalabat. So, importante, mangaro ka ang nadakaroon pa na Rajay. Panang mo. May sekwanda, tupak ang dakay bato, tupak mo ray tinapay, partner, basta dugay gagoon mo, gatuntan. Diyan sampo, sika mo na lamang sunod na blessing pa na Rajay. Kumusta ray, senyor, wala ni orasan na duwaran na minuto, partner, para sa Senyor Nathan Pranaraji, walay meeting ko aray Oscar Dintiro na ay aray Basca Dintiro na binmalay, talapod na walay nasa si Mabia medyo notice na National Commission, labay ko explicat si Karatan, labay ko explicat si Karaman, so istruktura na paano nakakalatan so bangayan, nasa aray Basca, Piskap, Tan, Oscar. Kinga dakla, asosasyon na senior citizen, partner. Sila yung mga paano niya sa Basca, talagang asosasyon tan, Nagbarangay. masyado na kapitan-tan, talapod, makakala rin 1%. Sa Piskap, sa Oscar Ballot, mandato na mayor na pukal person ng nangamuray Basca. Sa Piskap Ballot, abuo sa Piskap, tawaman so amin ang Basca. Nang pukirada sa Kriya Ulupan, natatawagan tayo federasyon na saray, Senyora Dintiron. So sa pundasyon datan, partner, eray senior citizen na may Basca. Basca. San Mantopera, Piskap. Kasi Piskap, under to sa Oscar. Oscar, bumbunto may kargatuma, Piskap. Andi, tasay Uskabot yan, jad munisipyo, di ba? Oo, Yaman supervised si Kara. Okay. Nanantan na sa Balyudi, sa National Commission talagang sikulin nung to, sari Oscar, tatatalusan to inoy. Ararong balot na natawag sa gatong sa Balyudi, natan, mangkalokay mo lang, natan, sa Balyudi, masusulalaran si kami, taan tandalaman niya, mansulituman. Kasi ada na may istruktura Piskap, sa component doon, Basca. So may Basca. Doon ba na kapitan na siyempre, mga lari 1% na. At barangay. Si Oscar, wala 1% mo na intiron, Basca, inya sa Piskap, tama sulupan na. So aman dapat, si Piskap, ipaluslus ko, Basca. Yung supervision na Piskap, walang Oscar. Nitan. So, dapat dapat wala may organizational chart tutan, partner, para gara na nalingo. Para nagatuloy ipresenta no June 26, partner, labay mo, lakad yata. Sige. Meeting ko, 8 o'clock, hanggang 2 o'clock, amin ni Oscar Intirong Pangasinan, diyan ang meeting at training center, diyan bayan na binmalaytan. Bisa salamat at kinan Mayor Pete Merera, tantam, inakomoditura, amin, niya panangan, amin, patipin nyo, si Mambayan, sariling bulsa ng Mayor Pete Merera. Okay, ang pala oras, partner. Saya minsahem. Salamat, partner. Ay, alam mo sa oras sa oras siya ay 30 minutes sa panatutuyo ta. Tanakaran ng irekabandaan ta binmali, talaruminan pasa nung didengalan sa aray, marakip, ilang tatariwang balita, tan makapatanda rin, wala opinion ta. Sa opinion ta, tan na siguro no, makalaya, maong niya, idea di man awatunda, siniba ang labat, kita-kita ulit tayo bukas, sa itong oras, 8:30 to 9 para makarangal kila mag-elektariwang balita dyan ba na Binmalay. Si Magdalene Cory, Oscar President ng Pangasinan, Oscar na Binmalay, may babagay, Pasantos, maabig, tan God bless, at dami ang dudingal, at saya ay programa tan, PEM at Binmalay. Salamat, partner Jay. Okay. Si partner Leonel Orde Castro Jr.
Adyan technical side si Engineer Nixon Dacal. Saya balot sumakter rin amigo. RJ Jimenez at your service always. Sa programan PEM. Paninilbiyang agresibo at matapat. Sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Santos ang maabig ya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay.